Yun, kung nakikita nyo yung bundok, doon kami galing, doon sa kabila na yun. Ngayon nandito na tayo. Dito ko! Ah! Naggalangan ka? Huwag mahihiyang magtulak. Hello guys, good morning. So pupunta tayo ngayon dun sa meeting place natin. Susunduin natin yung kaibigan natin. Galing siyang Manila. Gusto niyang subukan yung mga trail dito sa Bulacan. So papasyal natin siya. Pero ngayon susunduin muna natin siya. So tara, lapit na tayo. Yun, nandito na siya. Ito na siya. Gags, kamusta? Kamusta? Okay guys, ito, lakad na kami. Papunta na kami trail. Medyo mainit na. Tanghali na kami nakalakad eh. So medyo malayo pa kami. Kita-kita sa trail. Okay guys, nandito na tayo sa quarry. Ito yung papasok ng trail. So doon tayo pupunta. Pero ngayon magpipicture muna tayo. Pang Instagram.
putya, semplang, semplang. Dito ko. Ah! Naggalangan ka? Nagalangan. Buhay pa. Buhay pa, buhay pa. Dito, dito na lang eh. Naano kasi yung ano mo dyan, oh, yung Mali gulong mo. line ko dapat dito. Oo. Alam ko, doon ka na ilang sa tsinelas ng bata eh. Dito ko to. Na-miscalculate. Okay ka? Oo. Thank you. May royal tayo sa gitna ng gubat. Sa Venus Diaz na ito. Ha? Okay, pahinga muna tayo para hindi tayo maka-recover sa pagod. Tubig natin mainit na rin. Layo na lang na natin. Konti na lang, 1/4 na lang. Ayun guys, konti na lang makakalabas na tayo. Pero pahinga muna tayo. May tindahan dito, inom muna tayo ng soft drinks. Tsaka tubig na malamig. Grabe ang init. Ito yung mga kasabayan natin kanina, oh. Nagpapahinga lang din muna sila. Konti na lang makakalabas na tayo sa highway. So, pahinga tapos isang todong padyak. Makakauwi na. Yan. Yan ang 15% gradient. 4 wheels tayo ngayon. 4x. 4x. Tulak.